LTO Plate Distribution Caravan isasagawa sa Mangaldan sa August 11. Detalye ng balitang lokal niyan sa balita ni Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report! Nakatakdang magsagawa ng plate distribution caravan ang Land Transportation Office o LTO Dagupan City District Office sa Lunes, 11 ng Agosto 2025 mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon sa Mangaldan Municipal Hall grounds. Layo ng aktibidad na ito na mapabilis ang pamamahagi ng mga naantalang plaka lalo na sa mga motorsiklong na irehistro noong 2017 pababa bilang paghanda sa pagpapatubad ng No Plate No Travel policy sa Oktubre. Pinapayuhan ang mga kukuha ng plaka na dalhin ang original at photocopy ng ORCR, valid ID ng rehistradong may-ari at deed of sale kung hindi pa naililipat ang pagmamay-ari. Maaaring i-check online sa www.ltotracker.com kung available na ang plaka. Hinimok naman ni Mayor Bonafide Vera Pareno ang publiko, lalo na ang mga miyembro ng TODA na makilanghok sa caravan upang maiwasan ang multa at abala sa mga darating na buwan. Kasama mo mula rito sa IFM ng Sagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.